may kamangkot dito yung may kamangkot dito na ingka kinaw taton lumalpas ka lag kinaw ingka agem paket asikat umay pulang kat balayo ay lakay may kaman dito ita agtungtong basit lakay wansa mo uray ka man, da ibagak ka. Ayan, naglumay, ayaban na ito awan. Yan na nga ta. Anday ta maggayang. Sika nga babae. Map no anak kang ka na. Nga, pipay lang ang sikat inararem ko. Paune pa nakilawlawan ko kang kan. Babagay. Kasalamat la siya kita. Kasarasarita man. At nga ibagabagalan sa met. Talaga nga. Makababawi akong ka. Talaga nga. Nakaungit ka kunay kanya ko. Ni ay. Alamot dito ibagbagalan. Ay na, maguray ka man ha. Nakasingsingpit ka inararem ka Kunam lang no ay tiamok no understanding ka idi. Ngem saan mit gayang. Andres tinamayam kanyak paunay ka. Hindi apa unay kahit yung nga lalaki. Basta matla di malamlamot ti aso dagita ibagbaga na kanya kun. Gore ka man, palpasit man dagita ibagbagam kanyak denggot man amin ita Kukwak amin nga agmap ka na agkinaw. Bigat andaw rabi paunay met day nga biyak ko kan. Sika talaga nga babae ay na. Numabaling ka lang kung mga igus. Ay na, ani madya talaga dito yan. Napalalo una yun. Dahito pa ya. Agrup-rupa ka pa'y akwarta. Ay, yapo. Ala, kitang mani talagang kaslas ang haribot ang rupang. Taladak kila siding mo't at papakitang kit. Ay na, nuko mo na mabaling nga, pulang ka kinkinang. Ay, talaga nga. Jack may gawid dahil bagay ko na. Ay, si ka nga lalaki. Ne, ada kagayam kita bakit? Tagayam, ti ibagbagam kanyak. Tatay ka pala dita bakit? Uy, lakay! Nabayagak dito yan! Nagkuamin ng imbagbagam kanyak. Saan na malamlamot ti asong imbagbagam kanyak, lakay? Kastagayam ti ibagbagam kanyak. Kasta nga awanak dito Kastagayam ti ibagbagam kanyak. Kita man deta namayam deta picture ko. Pinigketan ti 1,000. Atay, ngat panagkikitam ko kanyak. Saan mo't Pagrubo bakit? ba ka kwarta? Saan mo't bakit? Data, plano ko rin kumaitid kung ka bakit pagpapintas mo. Ay na, aduunay nga irasarson mo. Naka-adu yung bagbagam nga saan na malamlamot ti aso. Di ka mapakawan lakay. Di ka mapakuan. Pagpraktisak lang mo't bakit plano ko nga rin nga mapan-agudation ti drama bakit? Aduunay nga palusot mo lakay. Umay kamangkot dito yung may kamangkot dito na ingka kinaw taton lumalpas ka lag kinaw ingka agem paket asikat umay pulang kat balayo. Ay